Bahagi naman po ng Manila Railroad or MRR North at South Roads ng Barangay Mayombo binuksan na po sa mga motorista. Para sa report ng balitang yan, kasama natin live si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Formal lang binuksan sa publiko kahapon Hulyo 29 ang bahagi ng Manila Railroad North at South Roads dito sa Barangay Mayombo, Dagupan City. Maaari lang dumaan sa naturang kalsada ang mga pangpubliko at pribadong sasakyan na patungo sa mga bayan ng mga Dana, San Fabian, Malawag, San Jacinto, Mapandan, gayon din sa mga eastern barangays ng Dagupan City. Ayon sa pamahalang lungsod, layunin ng proyekto na mapagaan ang daloy ng trapiko sa natulang lugar. Ang konstruksyon ng kalsada ay pinondohan sa ilalim ng Development Fund para sa calendar year 2026. Pinangunahan ang pagbubukas ng kalsada nila Dagupan City Mayor Belena Fernandez, City Engineer Josephine Corpus at Public Order and Safety Officer Chief Ardin Adecano. Inasang makatutulong ang pagbubukas ng MRR North at South Roads sa pagpapabuti ng konektibidad at pagpapabilis ng biyahe ng mga motorista sa silangang bahagi ng lungsod at mga karating bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan ito sa Idol Denise Brillante. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.